mga kabrad, magandang araw sa inyo. At syempre, what's up sa lahat ng mga ka-channel na nakatutok ngayon. At kung bago ka sa channel ko, welcome to Johnnyverse Channel. At ayun, nandito tayo ngayon sa Metropolitan Naga City Cathedral. Isa sa pinakamakasaysayan, isa sa pinakamaganda at pinagmamalaki ng Bicol. Roll BDR! Mga ka-channel, nandito tayo ngayon sa Porta Marie. Ayan yan, dito po yung sa Naga City sa Bicol. Alam nyo rin ba mga ka-channel, dito rin ginaganap yung pamosong Peña Francia Festival dito sa Naga City. So ayan, papakita ko sa inyo.
Ayan. So ayun, hanggang tuwing September yung ginaganap dito. So talagang masaya dito ang pesta dito sa Naga. Yo, at syempre sa mga lahat ng bibisita at may balak magbakasyon dito sa Bicol, huwag niyo sanang kalimutan bumisita dito sa Naga City, lalong-lalo na dito sa may simbahan namin dito sa Cathedral. Syempre hindi lang yan, there's a lot of tourist spot destination dito sa Naga City na pwede nyong puntahan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So ayun mga ka-channel, nagbabalik tayo at kasalukuyan nasa labas tayo ng simbahan ng Cathedral at tayo ay naimbitahan lamang sa isang kasalan, kaya ayun, papasok tayo sa loob. Yun mga ka-channel, nagbabalik tayo. Samantala nandito tayo ngayon sa loob ng simbahan ng Cathedral. So ang nangyari kami naimbitahan lamang sa isang kasalan. So kasama ko naman si so, nandito tayo ngayon para saksiyan. Medyo naimbitahan lang tayo. Namamamigay mabuhay sa likod sa pagpamilya kasi pati na pagkasinasunod sa dapat kasinasunan namamamigay narin ang mga siyempre kasi buhay lugod padalo sila ng pagpanagibok ng siyempre sa pamamilya ng pagkasaya Holy Cristo na sa mga kaparapan. A few moments later. So bali yun mga ka-channel, nakikita nyo naman katatapos lang ng kasal. Sige na kasi nag-i-review. Hindi po makibiyay. May review yan. Hindi po makibiyay. Bali yun mga ka-channel, nakikita nyo katapos ng seremonya ng kasal. At nandito pa rin tayo sa loob ng Cathedral. Siguro dito pa na rin tatapusin yung vlog na to. Salamat sa panood. Salamat sa pagsama sa akin dito. Maglibot-libot dito sa Cathedral. Check, bisita kayo dito sa namin. Di kayo magsisig kung gano'ng kaganda dito. Hanggang sa muli, paalam. This is Johnny Channel signing out. Peace!